what's up? Kamusta mga kupal? So, yun na nga. Dito tayo ngayon. Maring Casey. Ano kinatawa-tawa mo dyan? Ano nga ba gagawin natin ngayon? Malay ko sa'yo. Ano nga ba? Kasi ganito kanina, habang nakain kami, may naisip kami ni Maring Casey na gagawa kami ng, ano nga uli yun? Ha? Andaw? Ha? Slime. Ah! Oo, yung mga slime pala gagawa namin mamaya. Ano nga ba? Sorry, wala na ako naisip. So, mamaya, hintayin nyo na lang gagawa kami ng slime. Hindi ko alam kung matutuloy. So, kasi nga, nanonood kami, natutulala ako. Sorry guys ha. Tutulala kasi ako sa TV oh. Bata. Si Mr. Bintari. So, yun na nga. So, kita-kita na lang tayo mamaya. And, takpa mo naman ni Casey. Casey, 3, 2, 1. Say yo, what's up? Kamusta mga kupal? So yun na nga, nagbabalik ulit tayo dito sa ating, nagbabalik tayo mula sa ating channel. Ang gagawin na natin, ito nga sinasabi namin sa'yo kanina na, sa inyo kanina na gagawa tayo ng slime. So, first we need to, a bowl or plastic bottle. Kung wala naman kayong, Plastic container. Yan bakit? What are you plastic doing? container pala. Kung wala naman kayong mga gagamitin na bowl or ano, pwede Pwede naman sa yung sa container may, lang pwede malalagyan naman na, slime. ano lang, ano nga ba? Maliit na container. Oo, pwede naman sa may mga garapon, ganun. So, second ang kailangan natin is glue. So, naubos kanina yung Elmer's glue namin kasi nag-try kami. Ayan, yung gagamitin namin. Tapos, ang pangalawa, kailangan natin ng Ariel Power Gel. ano ka nag-i-introduce? Ariel Power Gel. Oh my God, nag-i-introduce ka ba? Yeah, I am introduce the Ariel Power Gel. The Ariel Power Gel is the Budget. Ano na nga yun? Basta yun na yun. Let's get started, guys. Let's get started. Eh? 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 Let's So, get started in 3, 2, 1, go! eh, finokus ko lang. Sorry. Sige. So, ayan na, lalagay na natin dito. Guys, tignan nyo. Trending glue. Oh my God. Cute. So cute, guys. Jiggly. Majigly siya, guys, kasi parang Kahit ano- siyang Yoda. Ah, Yuck. It's so ew. ew. Hmm. It's so sticky. Ito yung Kanina, first na guys. ginawa namin. Sa'yo yan, balak. Hey! Ayan siya, guys. Oh. I want to touch that. Hey, Look at this. Ito yung ginawa namin kanina. Oh. kasi napuputol-putol na siya. guys. Kasi nga kanina pa siya. Oh. So, nakikita nyo, di ba? Yan ang favorite color ko kung alam nyo lang po. So, ngayon alam nyo na. Ako rin, guys. Favorite color ko. Dapat is kanina blue. kasi, black sana talaga siya. Kaso, Wala nilagyan- nang black. Bakit? Ito yung kanina. Bakit naman? Ang pale niya, tignan mo. Wait lang. Ay, hindi siya pale. Hindi siya Kailangan fail. lang Lagyan natin ng naman. tubig. Ay, malabas pang glue. Ha? Ayun. Zoom in. Ayun o. May lalabas pa. Oh, di ba? Nakita mo yun? Oh my Tignan God, mo. tignan mo yung tsura ni Casey. Ayun o. Lalabas na siya. Uutot na.
mamaya. Zoom mo. Mamaya ako na isusum. Baliw. I-edit ko naman yan, di ba? Ay, naku po. Ang hirap na ito i-pump. I-pump? Yeah! Kasi na ito, guys. Tingnan niya. Nakikita nila, oo. Okay, lalapit ka. Baliw. Yan, guys. Nakatakip pa. Tabi mo na dyan. Yan. Tatabi ko na lang. Pabahan tayo slime. Ayoko nga. That's my slime, not yours. Hey, that's mine. Inaayos ko nga yung slime mo. Pagkakaalam ko, parehas tayong gumawa ng slime na to eh. Oo nga, no, hindi tumulong si Lala samantalang dalawa kaming may glue. So, natutuwa lang ako sa slime ah. Ayun, guys, tignan niyo. Guys, may trivia lang kami ah. Hindi po tunay namin pangalan yung Nikki. Nikki, kaya Nikki lang po. Trip ko lang, bakit? Ang tunay ko kasing pangalan is Nicole. So, Si my, Casey naman my po. real name is Krisha. Krisha. Pero for short po, Krisha, pag Krisha Kagyat po, for Krish. short, Casey. Oh, mukhang tayo, di ba? Dadagdagan ka pa ng green. Hey, what are you doing? Like, green lang naman eh, tapos yun. I hate you. Yan, ang cute niya. So guys, so yun na nga, dito na. Nagulat ako sa'yo. Guys, Yan, let's mix it together. so guys, dito na nga nagtatapos ang ating mga video. Video. So dito na nga nagtatapos ang ating vlog. Hey, wait At dito nagtatapos ang malupit ang vlog natin. Pagkatapos natin gumawa ng slime. Di mo. So guys, Kung na-enjoy nyo kung tong na-enjoy nyo video, itong video to, thumbs up nyo. At Comment down below. and then subscribe to our channel and turn on the notification bell. notification bell po. Ching ching. Oh, di ba? Ako na sa sariling gawa. So, yun na nga. Takpan ko na. In 3, 2, 3. Wait, Three, no? Ako, In 3, 2, 1.